Ayan, so pupunta tayo ngayon sa Cansuso Falls and nandito tayo ngayon sa Barangay Cansuso sa Cavinti, Laguna. So kasama ko ulit yung guide ko. Ayan. O, diba? So naglalakad kami ngayon for 20 minutes. But ang estimate ng guide, ang lalakarin namin mga 1 oras. Kung pupunta kayo dito, kailangan magdala na rin kayo ng pagkain. Kasi wala kayong mabibilhan. Ayan o. So bumili kami ng tilapia saka buko pie. Ayan, naririnig nyo ba? So sinasalubong tayo ng mga aso dito. So yun yung pag-welcome dito sa Barangay Cansuso. Hindi naman sila nangangagat. Hindi pa. Hindi pa. Kaya kailangan talaga ng may kasama kayong local guide para may magtatanggol sa inyo sa aso. Sa mga po pwedeng makain dito ay yung mga sampinit. Yan, patingin. Kinakain to. Pagkitin niya. Ito yung tinatawag nilang sampinit. Sampinit ba to? Sampinit. Okay. Ito yung tinatawag nilang sampinit. Ito yung wild berry. Ito naman tinatawag na pugos. Bakit naman ano? Kinakain ba talaga to? Oo. Okay, tinikman ko yung sampinit. Lasa siyang bayabas. So dito sa daang to mahahati. Ito yung papunta ng Cansuso Falls. Ito naman yung papunta ng underground river. Ayan. Kanina pa kami naglalakad. Parang walang bakas ng falls dito sa nilalakaran namin. Kaya na-expect ko kakaiba talaga itong falls na to. Kasi kailangan mo talagang dayuhin. So kung pupunta ka ng Cansuso Falls, this is a combination ng konting, hindi pala konti. So this is a combination ng 1 oras mahigit na lakad. Pero mapapansin nyo sa paligid, walang katao-tao dito sa Barangay Cansuso. Dahil hindi ako napapagod, tatakbuhin ko na lang itong pataas. Unahan ko na yung mababagal. Ayan. Kasi puro patag ang nilalakaran ko eh. Ayan. Para magpawis. Malamig yung hangin dito. Malayo yung lalakarin. Pero hindi ako nagpapawis. Nawala na yun. Sorry. Ayun, tatanungin ko sana siya kasi nawawala na kami. Ayan, wala na yung kasama namin. Tatanungin ko yung kalabaw kung dumaan ba dito. Kaya lang galit siya. Ayaw niyang mamansin. Lesson learned. Huwag kayo masyadong lalayo sa guide. Kahit alam nyo maganda yung daan. Kasi iba pala na daan na namin. Pero nahanap naman kami ng guide. Kanina hindi ako pagod. Pero ngayon pagod ako. Kaya kailangan maganda tong Cansuso Falls. Pagod na agad ako. Pagod na kami. Ayan, sa mga walang dalang tubig. Ito,
nire-recommend na po pwede rin siyang inumin, malinis naman daw. So subukan ng mga kasama ko, may dala naman kasi akong tubig. Yan, meron kaming konting ligaw. Ito kasi hindi kami tinulungan. Pwede mo. Sabi ko, tinatanong ko kung dumaan yung kasama namin. So hindi pala talaga dumaan dito. Medyo nagdagdag kami ng isang oras. Pero maganda na ring exercise. Dito ko na-realize na ang laki-laki ng barangay Cansuso. Ito, tama na itong dinadaanan namin. Ito na yung tamang daan. So, pababa na kami papuntang Cansuso Falls. Ayan, para ma-estimate nyo lang kung saan kami napunta, yun, doon sa kabilang bundok. Pero masaya naman kung may gantong kasing adventure. Mula dito sa kinatatayuan ko, maririnig at makikita nyo na yung Cansuso Falls. So ito, ipapasilip ko na sa inyo. So mapapansin nyo, yung mga kasama ko, pumupunta sila sa gilid kasi gusto nila lang tumalon sa falls. Unfortunately, hindi talaga sila makakapunta dun sa mismong gitna ng falls. Medyo mahirap. So dun sila sa side tatalon. Yan, tingnan natin sila. Yan, pabalik na kami ngayon mula sa Cansuso Falls. So itong falls na ito is one of the best waterfalls in Laguna. Kaya I recommend na bisitahin nyo rin siya. Medyo malayo lang siya, pero kaya if may 4-wheel kayo, may motorcycle, or nagbabike. So maganda yung daan, patag, except lang kung papunta ka dun sa mismong falls. Kaya subukan nyo, puntahan nyo yung lugar na ito. You can message me and then kukonect ko kayo sa guide dito sa Cavinti. Okay, so see you sa next trip sa Cavinti. Silipin pa natin yung ibang lugar dito. Oh my! Ulo nyo. Yan. Ganyan lang siya. Oo, ganyan lang. Ala, buwis buhay to.